Acro Cebu. Gusto ko lang ipaabot kay kanang Idol Ben Tulpo dahil masyado akong nasaktan sa kita ko sa video kasi parang minaliit tayo mga akro Ang gusto ko lang alam sa iyo, Idol Ben Tulpo, kaming mga akro, hindi ako nakatungtong ng kolehiyo, pero alam namin yung respeto, yung sinabi mong kami mga akro isang gang, huwag kang magsalita ng ganyan. Isa kang ma-impluwensya ang tao. Ba't mo naman nasabi ng ganyan? Para naman ang aming pinaghirapan yung pinaghirapan namin na magpakita ng kabutihan sa mga tao. Parang nawala ngayon sa narinig ko. Masyado ako nasaktan. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan. Ako proud ako isang akro. Kita mo, sana maabot mo to Kita mo. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kaming mga akro, alam mo, nananahimik kami. Hindi kami nag-ano sa iyo Lahat ng hangarin namin na mapakita sa mga tao, tumulong kami. Sinabi mo pa nga, saan kami kumukuha ng pira? Mga tambay. Kahit tambay, membro ng akro, may ibibigay pa yan. Magsikap yan, para lang may iambag sa kapatiran. Ang hirap sa iyo Sana, kung gusto, para malaman mo, pumasok ka subukan mo pumasok sa akro. Alamin mo yung sikot-sikot ng akro. Huwag yung dalos-dalos ka bumitaw ng mga salita. Maraming hindi naman kami aso, hindi naman kami walang puso. Tao rin kami, may madamdamin. Kaya huwag ka naman ganyan. Ang gusto namin mga akro ngayon, mag-apologize ka sa lahat ng akro. Para kahihiya yung ginagawa mo Para akong yung mundo parang nahulog sa akin. Dandahan ka naman. Yung tao nanghingi lang sa iyo ng yung advice, tapos yung sinali mo pa yung patiriti. Wala naman yung hindi naman yung kasali. Nanghingi lang yung tulong. Hirap kasi sa iyo Masyado kang binibuso kung baga yung sasakyan ka pa, busilinahan mo kaagad. Busina kaagad. Gusto lang ipaabot ko sa iyo to video para malinaw sa mga tao, hindi kami gang. Sa daming engineer, pulis, lahat ng ahensya ng gobyerno,
Diyan, marami kami na sa lahat ng buong mundo. May mga akro. Ano tawag mo dyan? Gang? Grabe. Ako gusto lang na ako pumasok ako ng akro. Proud ako maging isang membro ng akro. Sana Idol Ben Tulfo, isa lang hilingin ko. Na humingi ka ng tawad sa lahat ng mga akro. Iba talaga, iba yung ano mo eh. Para kami dinadown talaga kami eh. Ako hindi ako nakagraduate ng high school, pero may naiambag ako sa akro. Di porke mayaman ka, di porke mayaman ka o mahirap. May sarili tayong sikap eh. Ito lang sabihin ko sa iyo. Sana marating to sa iyo at ma-appreciate mo yung lahat ng sinasabi mo. Kung gusto mo yung malaman mo yung yung buong pasikot-sikot ng akro, yung mga may rules yun eh. May rules yun eh. May mga kami may kami hinahawakan yung mga rules, yung kumbaga yung sa may mga papilis kami. Ganito yun eh. Pag gusto mo pumasok ng akro, kami. Di namin yun di namin yung tatanggapin kaagad. Tanungin namin yung background nila, anong yung background, ano yung record niya, wala ba silang record sa kanila, sa barangay, ganun kami. Hindi kami tumatanggap agad-agad ng gustong magpamimbro ng akro. Idaan namin yun sa tamang proseso eh. Kaya kami ngayon mga akro, ang hangarin namin ngayon yung walang gulo, pagkakaisa. Yun.